哎呦我的妈！Bakit ang kukahingawang ka? Naimak, ugali mo. Naimak, ugali mo. Panawa ka. Malaya na ako! Yes! Oh, di bakit ko na? Yes! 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 Ang paiti ko nang pigilan ka. Alaw ka lang. Yes! Awa na hindi bang pigilan ka. Nagiti aming nga kayat ko nga ramidin. Malaya na ako! Yes! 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 Makaiduma ko ning nga na kay kayat ko! Pag gumagindi awis na parang Berto tagsilibra. Mamuti balay na. Nako. Ingat ah. Nako. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ayaw, di ba? Ay, sa wakas ng awid mo lang kaya. Maya man talalagi po ba'y tinagawid, madam? Ay naapo bakit? Anya urasan. Pamala na pan nakichismis-chismis ay tinububrabaw. Sa lubong mo, madi ka nga. Ay naapo, pwede ko na mapasoksukan na. Antay, madi malagay nga dati anak maon. Ay naapo bakit? Oh, sante. Urang pay. Ay naapo bakit? Dimpay malagi pa nga dati pamilya mo basta makachismis ka. Stone. Di ka Ay na. ungutin. Di na man pasoksukan ti kastoy bakit ta? Ay naapo bakit? Oh, Stone. Madi ka nga agsasaon. Nako, na maturugan. Panaban-banugak. Gusto yan. Oh, di tapos ang usapan. Bakit? Dakon. Abay, sino ka? Sino ka? Sak dito'y bakit? Ni Edwin ti asawa mo. Ay, han nga si kati asawak. Nga, Sino ka? Hanggang nga mo. isakit ti asawa mo bakit? Ay na, hanggang nga kasta-kasta pumanok ka to, hanga si kati asawak, hanga kasta ti asawak na sumangpet. Ang amok di asawak na sumangpet, hanga kasta kati no. Anya, kisak dito'y bakit? Ay, hanga nga ipapilit pumanok ka to, hanga si kati asawak. No hanggang nga pumanaw, tumawag ak ti pulis. Sige, panaw. Pumanaw ka, hanga si kati asawak. A few moments later. Nek, Dagat. anda ka matinlakay. Bartek ka manan Ako, sold manan ako. Ito ko katinay, nangkan. Hindi pa bakit? Nangkan. Hindi pa bakit? Kini na yung masaluti direkta bakit? Dahil ito iti asawa. Nabartek na sumangpet.